Hi guys, magandang araw. Ngayon naman ang pag-usapan natin itong ugali ng taong ito na yung kilala sa linya na tawag ka ng pulis. Pulis din ako eh. Tawag ka pulis. Tawag ka pulis. Pulis din ako eh. Tawag ka pulis. Pulis din ako eh. Ilan tinuan niya? Isa lang. Sa'yo, Eka. Apat. Ayan o. Ang lakas mang bully. Terrible naman. Tawag ka ng pulis. Tsaka sasabihin, pulis din ako. Welcome to my channel. Please subscribe, click like, and the bell notification button so that you will always be updated with my new videos. Ito palang mokong na to na nag-aastang pulis. No? Pulis Makati. Pulis kong makatingin. So, na isang security guard pala, ay ang kwento eh, lamon ang lamon doon sa tindahan. Ngayon, nung tinanong ko nakakailan na, para syempre malaman ako magkano'y sisingilin, aba yan na, nagmayabang na. Diba? Oo, ayan o, nag-ahagis niya pa yan. So, kita mo na, ang anak ng kamote, wala lang pambayad ata ito eh, nag-aangas na, ang lakas ng loob mambuli. Hindi niya alam. Malamang alam niya na lumingon to eh sa may kuha, sa kumukuha ng video eh. Tawag ka pulis. Feeling niya siguro sikat siya. Eh. Sikat ka na nga talaga. Pulis ka ako eh. Walang hiya ka. Panira ka ng imahe ng mga pulis. Ang ating kasalukuyang PNP ay sinisikap na baguhin ang imahe nila. No? Ilagay yung tamang layunin kung bakit sila nag-i-exist. Ikaw naman na hindi tunay na pulis, sinisira ang kanilang imahe. Ngayon ang tanong, dahil ang lakas mong mambuli, eh akala mo wala kang nilalabag na batas. Ito ang nilalabag mong batas. Yan, usurpation of authority. Diba? So mga netizens, kababayan ko, kayo na mag-search niyan sa Google nang makita rin ninyo kung ano talaga yung batas na yan. At para na rin sa kanya. Eh, alam niyo, mayroong ugali ang mga Pilipino eh. Totoo, masakit ito. Pero yung kasabihan na langaw, no, yung langaw na natungtong sa ulo ng kalabaw, pakiramdam niya mas malaki pa siya sa tinungtungan niya. No? Ganun ang tama ng taong ito. Nakahipo ng baril, no? Nakahipo ng dulo ng gatilyo ng baril, eh pakiramdam niya, isa na siyang pulis. Ang masakla pa, sinisira niya ang imahe ng mga pulis. Diba? So itong bagay na to, dapat ito, i-address ito ng PNP. Paalala lang din sa mga tao na hindi talaga gustong sumikat nang wala sa plano. Katulad nito ni Rex at ni James Balmes noong 2019. No? Yung mga kaangasa nila, akala nila tama ginagawa nila, hero ang dating nila, no? Hindi pinag-iisipan. Ang mga netizens ay equip na po ng mga mobile phones, no? mga smartphones, na merong camera at kayang mag-record ng conversation. So, mag-ingat kayo. Mahirap yung ang buhay mo. Lagi ka nalang magpapaliwanag hanggang kaapu-apuhan mo bakit mo ginawa ang bagay na to. At saka, hindi naman tama na i-bully mo ang iyong kapwa. Diba? Ano man na, kung may magkakamali sa iyo yan, may proper channel para dyan. Reklamo mo sa barangay, hindi yung lang hihiyain mo sa publiko, magpapanggap ka pa, sisirain mo pang imahe ng ating kapulisan. Nako, bahala na sa iyo ang PNP. Well, mga kabayan, tigilan niyang ganyang pag-aangas. No? Pambubuli sa kapwa. Hindi magandang gawain yan at hindi kayo magmumukhang superhero dyan. Magmumukha lang kayong tanga, pati sa mga kamag-anakan ninyo. Ginagawa niyong katawa-tawa sarili ninyo. Tigilan na yung ganyang klase ng pag-aangas at ang pambubuli. Walang magandang idudulot sa iyo yan kung hindi sakit ng katawan at kahihiyan. Sorry, it's DJ.